Grabe. Dami ilay mo. Ya, para to Rio. Ha? Grabe. Baga lang gani, baga. Kuan, isa may barangay captain dire sa Tubig ka? Trawal ba? Libre. Dili na siya baligya. Kalahiran ako kaganina kuan. $2,000 later. Mga kabinsa, ladies and gentlemen, welcome to sa aking panabago namang Welcome back sa aking panabago namang mukbang edition mga kabinsins. Yeah, ito ang EBI burger at saka key burger mula sa McDo. Okay? So, let's find out. So, wala man daw nila, pero gibalik na. Yun. Isa surprise. Surprises. Mo ni ang key burger mula sa Korean. Nabaliktad. Look at that. Tanawa na to. But. Look at this. Ito ning tilawan. Ang EBI burger mula sa Japan. EBI burger sa McDo Japan. Look at that. Wow, natagal ng lito. Lamig yun yan. Okay? Look at that, the key burger. Panalo. Ang key burger.
Mm. Ang ibe. Look at that. Mm. Mm. Sobra. Hmm? Pade. Murag nata nga sa Japan o sa Korea. But. Mm. Mm. Sobrang sarap talaga. Bagay yung gituan ako, no? Kaya lamig to kayo. Look at that. Mm. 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 Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. EBI burger and K burger. Sobrang sarap.
Mm. Mm. Kung gusto sila, mudating ang kapangyarihan, ang buong mundo mutikop sa dagat. Mm. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Kung gusto sila, mudating ang kapangyarihan, ang buong mundo mutikop sa dagat. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Kaya. Mm.
gikoy-koy. Take your time, take your time. Take your time, take your time. Take your time, take your time. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Take your time, take your time. Oh. Nahurot. Hanggang sa muli mga kabingka, ito po si DJ March BARIOS in the place to be. Yeah, nagsasabi sa inyo. Ha. At ang akong mga susunod na mga mukbang, mga video, mga vlog, etc. Check it out. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,